Mabuhay! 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 Yes, maraming salamat po sa ating punga. Okay, so move backwards naman po tayo mga pasayan nyo, please. Move backwards po tayo. Thank you. Sir! Ano? Uy! Ito kapitan ko! Naka-black sila, all black. Ayan, sila na. Opo, so move backwards po tayo mga dito sa left side ko, please. Move backwards. At Galing na po yung mga kalit po mga taga Landman! Hi! Pagkalit, video! Bubagay po ako nila po. Thank you sa inyo, Landman! Salamat! Anong po kami na? Pagkalit, video! At ito na. Dito na po tayo sa ating punga.
dito.